Hindi ako mag-ano ngayon, ano tawag dito, mag-hairstyle ng buhok kasi nakakasira pala yun Dati kasi araw-araw ako nag-hairstyle ng buhok ko. Pasensya na, kumakain ako kung may makita kayong ano sa ngipin ko. Dati kasi araw-araw pag may pasok ako, araw-araw ko ini-style yung buhok ko nakaka-damage din pala ng buhok ko yun yung araw-araw. Kasi mainit sa buhok. Yung sweater ko, ang cute ng ng design. Yan. Ang ganda ng siguro handmade to. Yung pagkakaano niya. Pagkakalagay ng mga beads. Ang ganda. 100% cashmere. Sobrang warm. Isa sa pinaka-paborito kong type ng fabric, 100% na cashmere. Sobrang warm. At saka sobrang lambot sa katawan. Ayan, malilate na naman tayo. Wala na akong masyadong time. Tinanghali ako ng gising ngayon. Kumakain ako ng toast kasama yung aking coffee. Wala na talaga akong fun.